Yo! What's up mga kapatid natin guys? Ito na ang inaantay ninyo na room tour natin guys. Kasi di ba puro pa hapyaw-hapyaw lang. Puro picture lang yung nakikita nyo guys. Ito na yung kompletong video. And may mga kulang pa pero onti na lang guys. Pero mga kapatid, ang dami na kasi nag-PPM sa akin ng room tour. So guys, ito pagbibigyan ko na kayo guys. Again, ito pa rin yung ating picture guys. Malalaman mo namang akin. And then may mga kalat and everything. And ito na yung papasok sa aking gaming room. At ayun naman yung paakyat sa aking kwarto guys. So next time na tayo doon mga kapatid, ito muna tayong gaming room. So tara mga kapatid, wag na natin patagalin. Pasukin na natin tong gaming room. So ito yung ating pinto. It's digital guys. So pwedeng passcode, pwedeng fingerprint, and pwede ring susi, and then pwede ring RFID. Nasa sayo kung ano gusto mo, pero ako guys, fingerprint. And that's it. Papasok na tayo guys. Hello! So guys, walang kailaw-ilaw. So ngayon mga kapatid, itong kwarto na to ay smart, okay? And thank you again sa Hatsi Enterprise sa pagbigay nyo sa akin ng mga smart home device. Thank you sa inyong Hatsi Enterprise. Again, yan yung page nila guys. Like and follow ninyo. So yun yung kanilang Facebook page nandyan or sa description box kung gusto nyo rin pong bumili ng mga product nila. Sobrang quality at sobrang mura. So tara mga kapatid, buksan na natin. Alexa, turn on gaming room. First natin dito sa sofa. Binuksan ko muna yung ilaw. Kita nyo naman, ang dami talagang ilaw. Nandito yung isa nating alaga at ayaw niyang humiwalay sa atin. Ito lang muna siya. So mga kapatid natin, ito yung ating mini sofa. Okay, good for ito lang talaga siya guys. Pwedeng pagpahingahan saglit, di ba? Kung sakaling pagod ka na, pwede ka magpahinga dito. Pag gusto ko manood guys, kaharap lang kagad yung computer ko. Nakita nyo dito sa sofa natin, umiilaw din siya guys. At para magmukha siyang floating sofa or floating na upuan mga kapatid natin. So nilagyan ko siya ng LED sa ilalim. At yung LED na yan guys, ay bigay sa atin ng Flickr, okay? 999 pesos lang yan mga kapatid natin sa Flickr. Bilhin nyo na guys, nasa description din yung kanilang link or yung kanilang Facebook page. So guys, ayan, it's controllable ng ating phone, okay? Meron niyang pwede mong i-control yan sa ating mga smartphone guys, and pwede mong palit-palitan. So nakita nyo tong happy streaming na to mga kapatid natin. So ito yung pinagawa natin sa Polyprints na happy streaming. And then guys, ayan na po yung nakilala ninyo guys na sinasabi ko lagi. That's why mga kapatid, meron ako ditong happy streaming. Siyempre guys, hindi mawawala yung neon sign natin dyan mga kapatid na stream coach, okay? Yung stream coach yan guys, it's a custom neon sign na pinagawa natin sa RJIM digital yan neon sign mga kapatid natin. Nasa description box din yung kanilang link mga kapatid kung gusto nyo. Murang-mura lang. And yan guys, nakakatuwa. Ang bilis nila mag-service kasi guys, nagkaroon ng issue yan. Nasira yan mga kapatid. Pumunta kagad sila dito. Grabe. Shoutout sa inyo. Kaya nandyan yung kanilang page guys. RJIM Advertising na gawaan ng neon sign mga kapatid. Check nyo yung page nila. Ang dami nagpapagawa sa kanilang mga sikat na tao. Check nyo yan guys. So, ito yung ating vlog na Dream Pack mga kapatid. Pwede mong pindutin and everything. And mapapalit-palit na siya. And that's why mga kapatid natin, gusto ko siyang ilagay dyan. Kasi talagang mahirap lagyan ng LED yung mga ganitong part. So guys, ayan ang ilagay ko. And then, meron din yung remote na pwede mong palit-palitan yung ilaw guys. At ito yun guys. Ang liit lang niya mga kapatid. Pero tignan nyo, pag palilatan ko, it's magiging green, red, diba? And blue, and something like that. And then off mga kapatid. Nasa sayo na kung anong gusto mo. It's a 6-pack mga kapatid natin. So tatlo dito ang nilagay ko and then tatlo sa taas. So yan yung ating Dream Pack mga kapatid natin. Ano bang ngangat-ngat-ngat mo? Diyan ka lang. Stay ka lang dyan. So punta naman tayo dito sa other side guys. Ito nga yung ating ref and yung mga design natin dito guys sa pader. So mga kapatid natin dito sa part na to, ito naman yung ating nabili sa Lazada guys na pegboard. Idikit lang siya guys sa pader and then guys sobrang dali lang yung gamitin.
lalagay nyo lang siya kung anong gusto ninyong ilagay, mga kapatid natin. And ako guys, ang ginawa ko, ito ang mga lahat ng ginagamit ko sa aking pag-shoot. And dito sa kabila guys, kung ano-ano lang na po pwedeng ilagay. So ito mga kapatid natin, nakalimutan kong pakita sa inyo yung ibabaw. So may CAD rim pack din dyan mga kapatid natin. Okay guys, ito mga box lang, wala lang, din-display ko lang and everything. So mga kapatid, punta naman tayo sa kabilang side o yung aking window. And then guys, makikita nyo dito na may mga tripod and lahat guys, ring light. Diyan ko po tinatambak guys lahat ng gamit guys. The bag, pag umalis ako, yan mga kapatid, nandyan po lahat sa side na yan guys. Or yung mga tripod, lahat mga kapatid, nasa nandyan, vacuum. And this is my blinds mga kapatid, my mini window. And guys, maliit na window lang. As in, maliit lang yan guys. Mga kapatid, diba? Maliit lang. And mga kapatid natin, meron tayong maskara dito ng mga, ewan ko, ano ba yan? Sa Star Wars guys, okay? So kung titignan nyo mabuti mga kapatid, yan lang po ang makikita nyo dyan sa side na yan. And the sofa, and syempre, the brody. Meron ba laman? Yeah, may longganisa, okay? And mga iba pang pagkain. So, dito naman tayo sa ginawa ko guys, sa cabinet na to. It's a DIY cabinet mga kapatid. Pati yung ilaw nito, it's DIY. So, paano nagawa ni Boss Lucio to na bawat box ay iba-iba yung kulay? So, bawat box mga kapatid, may iba-ibang RGB floodlights na nilagay dyan. Mga kapatid, may vlog na ako ng floodlights na yan. Ito siya, mga kapatid natin. Ayan, dyan, okay? Kung saan lalabas somewhere dyan. And mga kapatid natin, kinabit ko siya doon, no? Bawat ibabaw. Yan, so makikita nyo guys, may mga ilaw, di ba guys? May mga ilaw. Iba-iba po mga kapatid natin. Ilaw. And then guys, sa likod, ito yung luma kong floodlights, guys. Yan. So, nandyan lang siya. And yan. Boss Lucio, ang dami mong ilaw. Sobrang lakas naman ng kuryente mo. Actually mga kapatid, hindi malakas sa kuryente yan. Maniwala kayo sa hindi mga kapatid. Isa lang po ang outlet ng mga yan guys. Pinagduktong-duktong ko silang lahat. Silang 6. Kasi nga mga kapatid, it's at 12 volts na kuryente lang. Hindi yan po malakas sa kuryente guys. It's LED. So naglagay lang ako dyan ng mga kung ano-ano. Ang plano ko talaga dyan mga kapatid natin guys, it's yung bigay sa atin ng Toy Shop Manila. Pero kasi sobrang mahal po mga kapatid. Hindi ko po kayang punuin to guys. Feeling ko. Siguro in time. Pero sa ngayon mga kapatid, ito po yung nag-iisa na bigay sa atin ng Toy Shop Manila. Si Zoro mga kapatid natin. Kita nyo naman si Zoro, di ba? Sobrang astig. So mga kapatid, yan talaga yung plano ko dyan. And then guys, tig-iisa sila dyan. 6 lang siguro po, pwede na. Pero sa ngayon guys, yan lang muna yung ilalagay ko dyan kasi wala rin akong mailagay pa. And sa ibabaw guys, is another box. So ang tawag dito mga kapatid is mobile pedestal. Dati hindi rin alam ang tawag dito guys. Ang tawag ko lang dito, drawer. Pero pag sinabi kasing mobile mga kapatid, may gulong siya. So may gulong to mga kapatid, pwede ko tong use. So it's 3 drawer mga kapatid, and then may lock. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung laman kasi punong-puno guys ng laman niya. Na kung anong-anong kalat, hindi ko pa naaayos. So dito mga kapatid, wala lang kung ano mga design lang guys. Laki mga kapatid. Hindi akin yan guys. Nilagay ko lang dyan. And mga kapatid, si Alexa nandito po sa Gedli. Ayan si Alexa. Alexa, what time is it? 8:04 p.m. Narinig nyo guys, 8:04 p.m. Gabi na. And ito na nga mga kapatid natin yung bigay sa atin ng hot seat. Hindi siya umaandar ngayon guys kasi hinahanapan ko pa siya ng blind spot na saksakan. It's ambient bar, LED bar yan. So mga kapatid, punta naman tayo dito sa may logo ng Tier 1. Tier 1 lang malakas. Okay, Tier 1 number 1. And then guys, syempre, amplify mga kapatid natin. So tabi ko muna yung gaming chair natin dito sa Gedli. So dito naman sa table na to mga kapatid, dito ko plano ilagay lahat ng awards na meron ako. Like magkaroon ako ng silver play button or the gold play button mga kapatid. Di ba? Malay natin. Law of attraction lang. Di ba? So dyan nakalagay yan guys. Dyan sa table na yan. And yung mga award natin nakukuha sa mundo na ito, sa streaming guys. So yan yung natanggap nating award, the Helping Hand Award mga kapatid. Bigay sa atin ng Tier 1 dahil sa tayong mabait. Hiyahan. And ito yung pinagawa ko guys once na na-reach ko yung 10,000 guys. Nagpagawa ko, regalo ko sa sarili ko. And this is my Life Smart Colo Light. Ito nga pala yung aking Smart Star projector guys. Nandyan lang siya. And papabango sa room, nandyan. Siyempre guys, hindi mawawala yung ating alcohol. The Wi-Fi mga kapatid, nandito. Siyempre guys, the Hatsi Gateway. Okay? Lahat ng mga boys natin na smart device nandyan. So ito yung importante guys. Kasi pag ito namatay, hindi po gagana yung voice control ng ating mga smart home. So yun yung mga nandyan sa table na yan. Sa baba naman mga kapatid, mapapansin ninyo, penek, may ilaw na naman guys. Ang ganda, di ba? Ang ganda tignan sa mga white na cabinet yung ganitong mga ilaw. Di mga kapatid, meron din yung RGB floodlight sa ilalim. Ito, kita mo ba? Yan, di ba? Meron, di ba? Di ba? Meron. So nandito yung ating PlayStation na 1-year contract natin sa PlayStation. And then guys, my headset and the controller. And guys, my iPad mga kapatid. And ito pa yung iba natin mga Vertux, yung ating mga box na lang. And guys, ito
sa ilalim, wala pa ako mailagay. Bigay sa atin ng PlayStation mga kapatid, yung lalaroin natin, and other boxes. So wala pa akong mailagay dyan. Plano ko rin dyan talaga mga kapatid, it's mga anime figure, pero wala pa tayong budget. Kaya guys, yan lang muna dyan. Karton-karton lang muna. Sa umpisa guys, karton-karton lang. And makikita nyo dito sa kabilang side, meron siyang parang blind spot mga kapatid. Makita nyo, yan may lagayan ng mga remote ng LED ko nandyan para alam ko kung saan ko lahat sila kukunin. Ganyan lang. And mamaya na tayo dyan. Dito muna tayo sa kabilang side ulit guys. At plain na plain pa guys. Kasi ang plano ko talaga dito guys, it's a Nanolith Aurora. Ang problema, wala pa akong pambili. Basta, mali mo yung may mag-sponsor sa atin ng Nanolith, di ba? Baka naman, Nanolith Philippines. Baka naman, nag-aantay na yung padero. Punta naman tayo sa pangmalakasan nating electric fan. Okay, ito yung pangmalakasan nating electric fan. The Vornado, mga kapatid natin. Matindi ang Vornado na yan, guys. It's not a ordinary electric fan. So, yung features yan, guys, it's tinutulungan niya yung aircon magpalamig ng room. Okay, that's why, mga kapatid, 0.5 lang yung aking aircon. And then, I invest the Vornado fan. Actually, guys, yung normal na electric fan, pinapatay niya yung lamig ng aircon. Pero ito mga kapatid, mas tinutulungan niya at kinakalat niya talaga yung lamig. Yung guys, nakakatulong. Sobrang ginaw talaga pag binuksan pa namin to. Para ako naka 2 horsepower na aircon dito sa kwarto. Punta na tayo dito sa aking PC or sa aking live streaming PC. Ito na guys. Yan na siya. Sa first, puntahan muna natin yung dalawa kong halaman, guys. Okay, plantito na tayo. Yan, the sword plant. Medyo nabubuhay na to, guys. So, tumatayo-tayo na. Noong nakaraan, nanlalantayan eh. Nabili ko yan sa Mandawi Foam, yung tungtungan niya. And syempre, the other side, meron din po dito, guys. Okay. And ako nga pala, mga kapatid natin, yung sahig namin, guys, dito, it's wood lang. Nilagyan ko lang siya ng carpet, okay. Nabili ko lang din sa Facebook Marketplace. Sa Mosi Carpet, mga kapatid, 99 pesos ang isa, 50 by 50 yung size. So, next natin, mga kapatid, ito ng standing table na binili natin sa Stance Philippines. And mga kapatid, nung binili ko siya, binigyan ako ng mga freebies ng Stance Philippines. Ito nga yung Stance Philippines, mga kapatid natin, na anti-fatigue. Ayan guys, so anti-fatigue, so inapakapakan yan. And makikita nyo guys, kita nyo ba? So may stance na nakasulat, diba? Stance, ayan. So this table, pwede mo itong i-adjust kung anong gusto mong height once na gagamitin mo siya. Pwede siyang itaas, pwede siyang ibaba. So mga kapatid natin, malaking bagay sa akin tong mesa na to kasi mahina na yung lower back ko, mga kapatid. Pag sobrang tagal ko nakaupo, sobrang sakit po talaga niya. So that's why guys, I invest this table para pag hit long live tayo or matagal tayong nandito sa PC, pwede akong tumayo-tayo, di ba? So, Stance Philippines lang, malakas. Okay, again, nandyan yung kanilang page okay, or yung kanilang link. Pwede kayo mag-inquire sa kanila kung gusto nyo po ng ganitong table. Again, napakaganda, oh. Stance, di ba? So, next natin, mga kapatid, umpisa na natin dito sa ating PC, okay? Sa PC natin, mabilisan na lang to, guys. Hindi ko na po masyadong i-dictate kasi sobrang tatagal po. So, sa PC natin, mga kapatid, ayan po yung ating PC. Maglalabas na lang po ako dyan sa screen ng quick specs, mga kapatid, para may idea kayo kung ano yung ating PC kasi sobrang haba na po kung sasabihin ko pa isa-isa. So, ayan mga kapatid, panoorin ninyo. So yun mga kapatid natin, and then this is my keyboard mga kapatid, the Cooler Master P350 version 2. Meron siyang rest mga kapatid, and then guys, ang aking mousepad, it's sa RGB mula sa Fantech, it's kulay gray guys, para turn na siya dito sa ating Logitech Master 2S. Kulay white gray siya guys, para to sa mga pang-edit ko ng video. Yan. It's wireless, and this is my gaming mouse, the Logitech G502 Hero Black. And then guys, meron siyang skins na nabili ko sa Lazada, kaya ang dami nagtatanong bakit daw kulay puti yung aking Logitech G502. It's nabili ko lang sa Lazada yung skins niyan. Mura lang, 400 pesos lang. And this is my monitor mga kapatid natin, na bezel 32 inches ultra wide 144 Hz mga kapatid, and then that's the viewpoint 24 inches mga kapatid, the 75 Hz. So this is my Logitech speaker, the Z200 with the custom paint na white, okay? And mga kapatid, ito yung stand na nabili ko sa akin Lazada rin, okay? It's kulay black, pininturahan ko lang din ng white. Dalawa yan, ito yung isa. And that's my softbox or my LED guys pag ako ay nagsushoot or nag-i-stream. So mga kapatid, meron ako ng link niyan mga kapatid natin. Ito, panoorin nyo kung paano ko sinet up tong table na to. Lahat na yun ay nandoon, okay? Ayan siya guys, kung paano ko pininturahan and everything. This LED, marami nag-PM sa akin kung saan ko nabili to guys. Meron na rin akong vlog niyan mga kapatid. Ito po yan. At nandun na rin sa description kung saan ko binili yan, okay? It's, ang presyo nito guys, it's 2,000 ang isa. And syempre mga kapatid, yung aking pinaka-paborito at pinakamalaking tulong sa akin sa araw-araw guys, sa pag-i-edit, sa pag-i-stream and everything, the Elgato Stream Deck. Ayan siya guys, Elgato Stream Deck. So maraming tulong yan and everything guys. Last but not the least natin guys, this is my gaming chair, okay guys, na matagal na 2 taon. So this is the AK Racing Dark Flash. Nabili ko pa to kay Arbe. Kung kilala
kilala niyo si RB guys, binili ko to sa kanya. Bago lang naman ito mga kapatid natin, kaso kasi nabigyan siya ng Secret Lab ng Facebook, so that's why binenta niya sa akin to. Speaking of Secret Lab, inaantay na lang po natin yung ating Secret Lab mula sa Tier 1 guys. Sobrang excited ako doon guys kasi first time ko magkaka-Secret Lab, and then guys, nakakatuwa, kasama ako sa mabibigyan ng Secret Lab gaming chair. And custom yon ng Tier 1 Entertainment. Kaya Tier 1 number 1 mga kapatid. Okay, amplify yun. So mga kapatid natin, yan lang naman yung ating laman ng room. Siguro guys, mga susunod natin video, gagawa ko ng bagong a day in a life ng isang Facebook streamer o ng isang content creator. So mga kapatid natin, again, pasukan ko muna kayo ulit ng montage mga kapatid ng ating room. In 3, 2, 1...